stress na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Taas kamay kung isa ka sa mga mabilis, mabudol! Kung hindi man mabudol, mabilis kang maging marupok sa mga pagbili-bili ng mga kung ano-ano na akala mo totoo pero nadaan ka sa tamang pag-sales talk ni ate mong girl sa TikTok. Ewan ko sa'yo. Anyway, nababalik ko ang inyong kadaldalan. Daldal ng atleta DJ Marathoni. At kanina nga nabanggit ko, kung trip na trip mong bumili dyan ng mga slimming tee, slimming belt, na hindi mo na rin alam kung gumagana ba or hindi. Well, eto na ang sagot. Oo, para, alam mo sa panahon ngayon, mahirap naman kapag gumagastos tayo sa mga bagay na alam naman nating hindi mag-work. Ano be? Puro slimming tea pero kinabukasan samgyup ka be? Ang kalokohan yan. Pero at least we get to research. Nag-research tayo kung ano ba yung, kung totoo ba o hindi. Baka naman kasi may factor, no? May factor na kapag hinigpitan mo yung belt na paglagay mo dyan sa tiyan mo, kinabukasan, may abs ka na kagad. Ang tawag po doon, magic. Diba? Pero syempre ito basahin natin, no? Sabi nga rito, may nabasa akong kwento. Sabi niya, I really don't know why people are using slimming belt or even slimming tea. And in fact, using slimming belt is just a waste of money. And again, sweat is not equals to fat. Well, my point. And actually, totoo po yun, no? So, madalas kasi ang slimming belt, sige, pag-usapan natin ng slimming belt. Pagka nagsusuot ka ng slimming belt, ang tendency niyan is syempre ipitin yung tiyan mo, di ba? Dahil ayaw mong nakaumbok yan, ang gusto mo, pagka inipit mo yan, tapos ipit na ipit yan, mahigpit, ang mangyayari dyan, tendency niyan, mapapawisan ka. So, iniisip, kapag ka mapapawisan, ang mangyayari, nababawasan ng tiyan. Pero hindi po totoo yun. Wala pong naging scientific basis doon na ang sweat is equals to fat loss. Ayan na, alam mo na ang totoo. So kung feeling mo pag napapawisan ka, feeling mo yan yung, oh my gosh, ang payat-payat ko na. Hindi po totoo yun. Sweat is equals to water, no? Water sa katawan. So, if ever you feel like you're bloated, baka may factor dyan na napasobra ka ng tubig. May factor din dyan na kapag ka feeling mo gumaan ka, it's because sobra yung water retention sa katawan mo. Diba? So, again pag sinabing nagpawis ka, hindi ibig sabihin na mayat ka. It may work kapag ka ang natatanggal lang sa katawan mo is water. Ayan ang slimming belt naman. And going to slimming tea. Ayan, sino ba dyan ang mahilig uminom ng kung ano-anong laxative? Na hindi ko na rin mawari na kapag tuwing iniinom mo, maya-maya, 2 to 3 hours after, oy, tiyatawag na yan siya ni kalikasan. Diba? May factor din ng slimming tea, no? Pero mamaya pag-usapan natin yan. Kasi masyado ka nang, baka mamaya, ang tawag doon, ma-overload ng information. So, doon muna tayo sa slimming belt na kailangan mong ipasok sa kokote mo na kapag pinapawisan, hindi po ibig sabihin yan na mamayat ka. Okay? Asya ko ibabalik maya-maya lamang. Gusto ko sa'yo, di ba? Tinutuloy mo na yung mga pinlano mo lang noon na ngayon gustong-gusto mo na magpasarap. At syempre, it's not just for, aesthetic, but again, for health purposes. Okay, magbabalik maya-maya lamang. Tuloy-tuloy ang health and fitness advice ni Maratoni mo, girl. But for now, syempre, tuloy-tuloy ang Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!